And meron siyang papaya and orange. Orange. And orange. Hey Perfam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys is about a review of a product. Not really a very, in-depth review. Pero ito yung parang mga first impression ko, ano ba yung na-observe ko, na ganyan. And ito siya yung nagte-trending ngayon na skincare product. This is the Beauté. Ayan, Beauté Derm. Ayan. So, if you want to know my thoughts about this product, please keep on watching. So, kung pinapollow niyo ako guys sa aking mga vlogs, kung nanonood kayo mga vlogs ko, alam niyo na very transparent ako when it comes to reviewing the products that I really use on my day-to-day skincare routine. Ayan. So, nasabi ko sa inyo dati guys, may nireview akong product and it really didn't work out on me. Maganda siya nung first 1 to 2 weeks pero continuous na yung purging na ang promise is that purging is only for a week, for a month. Parang 4 or 5 months ko na siyang ginamit pero the purging is still there. Sobrang continuous na lumalabas yung mga pimples ko. So, sabi ko, I really need to stop this one now. Kinausap ko naman yung company and I said, hindi talaga nag-work sa akin. So, ayun guys, nag-stop na ako. So, naghanap ako ng isang product that can help me sa nangyari sa skin ko. And, eto siya, na-recommend siya sa akin ng ka-work ko, si Jane. And sabi niya, noon pa kasi talaga, before pa ako mag-start nung yung previous na ginagamit ko, sabi niya, hanako, ganyan din yung nangyari sa akin. Nag-serum din ako. Mas lumabas lalo, sinabi din na may purging, mas lumabas lalo talaga. Hindi din nag-stop yung purging sa kanya. Baka ganyan. Ganun na nga ang nangyari din sa akin. And ganun na nga, bumagsak kaming dalawa sa isang skincare na nirecommend niya sa akin. And then I messaged the seller. I got this product guys from Instagram, Bella by Beauty Derm. So, lalagay ko na lang yung link in the description box or maybe in the screen kung anong pangalan niya guys. So, ito siya. Nakausap ko siya and the seller is so accommodating. So, inantay niya talaga na mapag-usapan namin ng company yung nangyari sa skin ko and all that. So, yun. Sobrang, eto na guys. Pang 10th day ko na siyang ginagamit ngayon. And kung pinapollow nyo yung mga vlogs ko guys, makikita nyo yung parang transition ng skin ko nangyayari kasi talagang very transparent naman ako sa pagpapakita ko ng skin ko sa inyo. So this one guys, this is the travel set ng Beauté Derm. They have a lot of sets. So ito lang, parang yung trial set kasi nila guys, malaki siya. Good for 1 month daw ata yung trial set nila. Pero sabi naman nung ka-work ko, yung travel set, magagamit mo na rin siya ng 1 month. Pero ang claim kasi ng company is 10 to 15 days mo lang magagamit yung travel set nila. Which is a little bit totoo. Ayan, papakita ko sa inyo. So, yung isang set guys na nandito sa bag na to is worth 950 pesos. Wala pang shipping po doon. In the 950 pesos, they have this one. This is the Papain. Papain. Hindi ko alam i-pronounce kasi naman ang hirap ng mga ano nila. Eto guys, and meron siyang papaya and orange. Orange. And orange. Eto, so nakadalawang ano na ako. Hinati ko na siya actually, pero parang tig 1/4 lang yung ginagamit ko. And yung 1/4 kasi nga naiwan ko sa Ilocos. So, eto na naman. Parang yung isang 1/4, parang good for 1 week ko na siyang ginagamit. Kasi, exclusively on my face lang siya na ginagamit ko. Pero nung nakita ko, hala, sige, pati singit-singit, pwet, kilikili, siko, lahat na. Kasi parang maganda talaga siya, guys, na nakaka-whiten, na, diba? Excited ako masyado sa pagre-review. Nasabi ko na lahat. Ayan, so ito siya, guys. Tapos, meron din siyang kasama na toner, which is 50 ml. Ayan. So, ito lang yung napansin ko. Kaninang morning ko lang napansin, guys. May nag-spill siya. Ayan, kasi ganyan naman siya. So, parang, kampante ako na hindi siya mag-spill. Tapos, nasisil siyang ganyan. Kaso nga, nire-ref ko kasi to kasi sabi nga, kailangan daw i-ref. Yun, may pagka, siya, nag-spill siya. So, maybe you can check that out. Beauté Derm. And then, meron din po silang 4 na ibibigay na creams. Ito siya. Ito yung mga maliliit na creams po natin. Ayan. So, the first one here is the day cream. Ito siya.
Yan. Kasi nga, kung nakita nyo yung unboxing ko dito, guys, sabi ko, ayoko sana na yung pangalan niya is nandito sa takip. Kasi may chance talaga na pwedeng mapagpalit. Like, for example, nag-open ako ng isa ngayon, tapos sabay silang in-open ko. So, you know, may chance. Pero sa makagaya ko lang naman yun ng mga clumsy. Hindi alam yung ginagawa yan. So, may chance na mapagpalit. Pero yun na nga lang guys, open one product at a time na lang. Pero nakita ko naman sa mga bigger na sizes nila, nasa body naman guys yung yung kanyang pangalan. So, ayan. Meron siyang day cream. Ayan. And medyo malambot siya. Tingnan ko nga yung kodigo ko sa day cream nila. Ang sabi kasi dito, meron siyang 60 SPF 60. Kung hindi ako nagkakamali, SPF 60. Tama nga. And then, meron tatlong night creams, guys. So, ito siya. Yung first one here is this one. Ito yung texture niya parang sebo de macho. Cream talaga siya. Ayan. And then, the next one here, yung night cream 2 naman niya. Ito. Para siyang gel. Ito yung mabilis maubos eh. Kahit daw pala kay Jane, mabilis maubos. So, yan. Night cream 2. Para siyang gel talaga, transparent siya. And we have night cream 3. Ayan. Ito naman para siyang lotion type na parang cream type. Ganun. So, paano siya i-apply guys? Para po sa mga first time or sa mga nagbabalak na gumamit ng Beautyderm. So, meron kasi talaga silang facial wash pa. So, yung first step is the facial wash pa. Pero hindi ako bumili nun kasi gusto ko pang itry yung talagang nagtitrending nila, which is the travel set lang nila. So, una guys, yung sabon, nilalather ko siya. Hindi siya diretso na nilalagay ko sa mukha ko kasi natatakot nga ako. Kasi, lalo na kapag first time yung gumamit, huwag direct sa mukha. Kasi, lalo na kung kagaya ko kayo, sensitive yung skin nyo, may chance na ma-burn, ganyan. So, ako very, talaga ako sa burn. Takot na takot ako sa burn. Kung hinaano niyo yung mga vlogs ko, lagi ko sinasabi, tatakot ako ma-burn yung skin ko, ganyan. So, eto guys, nilalather ko muna siya sa skin ko, sa kamay ko, yung sabon, tsaka ako i-apply yung lather niya or yung bula-bula niya, tsaka ako i-apply sa aking face. Ayan, for the first week, hindi ko tinatagalan talaga guys, parang ganyan-ganyan lang, ilang segundo lang yung pag, ko, yung parang usual lang na pag-facial wash ko, ganyan, banlaw na, hindi ako nagbababad. Yan. Pero ngayong, after the 7th day, kasi sabi ko, parang there's something wrong, bakit tinitingnan ko yung mga, yung mga nagre-review ba, or parang nagva-vlog din about the Beautyderm. May mga sinasabi sila, mahapdi daw, ba, na nangitim daw yung face nila, nag-red daw yung face nila. Bakit hindi nangyayari yan sa skin ko? Ba't hindi siya effective? Ganun talaga, guys. So, after the 7th day, doon ko na siya trinay na ibabad naman ng mas matagal. Pero, hindi pa rin ako lumalagpas, guys, ng more than a minute siguro. Siguro mga 1 minute, ganun lang talaga yung pagbababad ko kasi may mararamdaman ka ng sting. So, kapag di ko na kaya yung sting, ayan, binabanlawan ko na siya. And then, after naman guys, ng pagsasabon or pagbawash ng face, eto na po yung toner natin, gagamitin natin. Yung paglalagay ng toner is really tiny lang. Hindi dati kasi buong bulak mababasa ko. Ito kasi dahil mahal siya. mga 4 drops, 5 drops lang. Yung kaya lang niyang sakto lang na may ma-feel kang mabasa sa skin. So, not really yung super duper dami na toner yung nilalagay ko. Yung parang konti-konti lang siya na nilalagay ko. And then, kapag daytime naman, guys, same with the night and the day, may papaya and orange soap and then toner. And then, kapag daytime, gagamitin mo yung day cream. So, maganda sa kanila kasi meron nang nakalagay doon na day cream o pang umaga lang, pang gabi lang, ganun. Kasi, di ba sa atin kung minsan, hindi natin alam gamitin yung mga product na nabibili natin na, sa mga market na, na pang day lang pala siya, pang night lang pala siya. So, they have here the day cream. This one is to protect your skin against the harmful rays of the sun. So, ito siya, meron siyang SPF 60 para hindi na naman ma-burn yung ating skin. Ayan. And then, at night naman, guys, kapag, after nyo nang mag-toner at night, meron po tayo night cream 1, night cream 2, and night cream 3. So, same lang naman yung application. Night cream 1, this is the whitening product nila. Ayan siya. So, ito daw yung nakaka-lighten ng mga dark spots, which is a problem talaga ng mga previously nagkaroon ng mga pimples, yung dark spots. Kagaya ko nga, naging problema ko yung dark spots, so nawala na yung mga pimples natin. Ayan. So,
maganda siya. Pero ang sabi din guys, wag daw sobrang dami din yung nilalagay. Yung parang, ano lang, sakto lang talaga yung paglalagay. Hindi yung dadamihan mo na parang ng, ano sa area. Hindi yung parang, maano lang, maganyan lang siya, mamantikahan lang siya, ganon. Yan. And then the night cream too, ilalagay mo rin siya guys na light lang din. Kasi this one is a moisturizer. Nung una kong nilagay ito guys, akala ko kasi parang wala lang, parang gel nga lang. Tapos yun, kung makikita nyo yung first na vlog ko, naku, ang hirap ko ng blend. Kasi maging maputi yung mukha ko after kong nilagay yung night cream 2 which is parang gel. So, konti lang din, parang moisturizer lang din yan. And then, the night cream 3, this one, ito kasi guys, ang sabi nila dito, yung night cream 3 daw nila, ay siya yung anti-aging. Thin application din yung gagawin natin sa kanya. So, ang sabi dito, improves skin elasticity, locks in moisture and tones the skin, aids in tissue repair. Like, for example, you have the pimples, yun siya yung nakakatulong para ma-repair yung skin damage, ganyan. And then, meron din siyang collagen and placenta, which repairs and renew the damaged skin cell. So, yun guys. So, in between this, yan, di ba meron kang tatlo na to? In between this, magkakaroon ka ng 5 minutes interval bago mo i-apply yung next step. So, kunyari, day cream 1, after 5, na-blend mo na after 5 minutes, tsaka mo lalagay yung 2, and then after 5 minutes, lalagay mo yung 3. Ako guys, very strict talaga ako when it comes to the interval. Sinusunod ko talaga yung 5 minutes kasi sinabing 5 minutes yan eh. There is a purpose kung bakit sinabi na 5 minutes. For the absorption. Yan. So, gusto ko ma-absorb muna ng skin ko bago ko ilalagay kahit sobrang antok na ako, sobrang nagmamadali na ako, talagang ginagawa ko ng take 5 minutes na interval ng mga creams natin. Now, for the observations naman guys, for the first and second night of application, wala lang. Parang bakit sabihin nila may mga sting, ganyan. Sa akin guys, wala siyang sting, hindi masakit, ganyan. So, sabi ko naman, siguro sobrang konti na naman yung nilagay ko. Pero hindi, ang dami na eh. Kasi ang kapal na nga, diba? Ang hirap kong blinin nung first night ko talaga, kung nakita niyo yung vlog ko na yun. So, yun guys, pero nung pangatlo, sa pang-apat, ganyan, dun ko na na-feel na meron na talagang sting. Actually, pang-fourth ata talaga yun eh, yung may sting na talaga siya. Kasi, meron akong buhay na pimple dati dito guys, yan. Yun yung parang nung nagdampihan na siya ng toner na ako, sobrang sakit. Parang sa first use mo pa lang, kinaumagahan, maganda yung skin. I mean, yung parang glowing siya, parang hydrated siya, ganun guys. Pero syempre, nandiyan pa rin yung mga marks, nandiyan pa rin yung mga pimples, pero the quality of the skin, parang yung elasticity ng skin, maganda siya. Nung fourth night naman niya guys, yun na yung may micro-peeling. Ayan, so usually yung micro-peeling niya guys, hindi buong mukha. Yung siguro yung masyado ko lang talagang pinofocus. Dito ko kasi madami akong dark spots dito nun. So, dito guys, yung mas nagkaroon ng micro-peeling. Pero hindi naman siya yung masakit na magpipil or parang kapag naka-makeup ka, pag naka-foundation ka, yung halatang-halata ng pipil. Hindi. Kapag na-moisturize mo na yung skin mo, tapos nag-makeup ka, wala lang. Parang hindi nagpipil yung skin. Na yung tatanungin nyo siguro guys, gaano katagal bago maging effective sa mga skin or sa mga dark spots. Ayan. So, nilista ko talaga dito. Meron talaga akong ano dito guys, listahan. So, habang ino-observe ko siya, kunyari kung ngayong araw, ganyan nililista ko talaga. So, yung mga pimples ko guys, na bagong tubo lang, yung mga parang bump lang siyang ganyan. Nagda-dry up sila ng 4 to 5 days. Kasi nga, diba, dun na yung may micro-peeling. But for the bigger pimples, yun, yung tipong may laman siya, ganyan. Yung tipong pwede mo siyang i-pop, gano'n. Kasi ito talaga, yung tagal talagang nawalan nito eh. Ayan. So, mga 1 week siya bago siya talaga nag-dry up, guys. Kasi ako, hindi ko kasi binababad yung toner na gano'n. Kasi yung iba galit na galit sa mga pimples, binababad na ganyan. Ako, ayoko guys, kasi ayoko talagang ma-burn yung skin ko. Ay, nako. Mas lalong magiging problema natin ng burn kaysa sa mga pimples, diba? Yung paglalight na naman ng mga dark spots ko, guys, yung mga super duper light lang, yung parang nadaanan lang ng pimple, ganyan, yung mga hindi malalalim. Within a week, after a week, ayan, meron na talaga, kasi ito, naglighten na talaga tong mga to eh. Yun ka lang kasi, meron pang parang redness kung sa camera, pero kung sa mirror ko lang tinitingnan, ayan, mas light na talaga siya, na i-compare ko sa previous na mga clips ko or sa mga, you know, sa unang video ko, sa unang picture ko, nag-improve naman siya.
But for the deeper scarrings and pigmentations here, ayan, hindi pa po siya totally talaga na naglalighten, yung mawawala na ganun. Naglighten lang siya konti. Ayan, so let's give this product naman a time to do its job. Ayan. Pero after a week, guys, yun nga din, wala na yung mga tiny bumps ko. Nawala sila, ewan ko ba. Nawala na yung, i-feel mo na ganyan. Ang linis ng mukha, yung sobrang smooth pag ginaganyan ko. Eto pa ang naging problema ko, guys, kasi nga nanonood ako ng mga reviews. Ang sabi daw, may redness. Sabi din kasi ni Jenny, yung parang mamumula daw yung buong mukha mo, tas mangingitim, tas magpipil, ganun. Sabi ko, ala, parang hindi effective ata yung product kasi hindi naman nagre-redden yung skin ko, tas hindi siya nagingitim. Tas nung sinabi sa akin, tinanong ko talaga yung isang cowork ko, Lai, sabi ko, nangingitim ba talaga yung mukha ko or nagre-red ba? Tapos tinignan pa namin sa ilaw, hindi naman daw. So, sabi ko, parang hindi siya effective. Pero kanina, guys, naglinis kasi ako under the sun mga 12 ng tanghali. Ayan, naglinis ako dyan outside the house. Pagpasok ko dito sa bahay, guys, red na red talaga yung mukha ko. So, doon ko na-figure out na hindi naman kailangan na makita yung redness or mag-darken yung skin para makita kung effective siya. Kasi, yun pala, na-figure out ko, hindi kasi ako masyadong na-expose sa sun. Yung duties ko kasi AM. So, wala pa masyadong araw. Tas naka-SPF 60 ako kapag lalabas ako ng bahay. Tas lalabas ako, yun lang yung medyo maano na yung sun pero nakapayong pa kasi ako. So, hindi ako really totally exposed sa sun. Kung may sun exposure man ako, 1 to 2 minutes lang na lakad ko papunta dito sa bahay. Yun lang yung mga UV rays lang from the phone, from the light, mga ganun. Yun na lang yung exposure ko ng UV rays. Pero direct sunlight, not really a long time para masabi na magkakaroon ako ng redness. Syempre, sa lahat ng product, guys, meron talagang downside yan. Ayan. So, yung napansin ko lang dito, medyo nakakatamad siya talagang gamitin, guys. Kasi ako, laging mabilisan, always on the go. Pero dahil nga dito, guys, umaabot na ng 30 minutes yung skincare ko at night. Especially if I wear makeup na waterproof, hindi lang 30 minutes yan. Siguro mga 40 minutes, ganun na yung skincare ko at night. Kasi magtatanggal pa ng makeup. So, from the sabon na magwawash ka to the third night cream, yan, naabutin ka na ng 20 minutes. So, yun yung downside niya. Pero, wag mapanghinaan ng loob. Yun yung lagi ko sinasabi sa, sarili ko, guys, kasi wala namang, kung hindi mo talaga paghihirapan yung skin, hindi talaga, hindi talaga gaganda yan. So, tiis ganda, sabi nga nila. So, sa mga nagko-comment po sa mga vlogs ko about Beauty Derm, please comment down below kung ano pang masasuggest nyo. Kasi may mga nagko-comment sa inyo, sobrang helpful ng mga tips nyo. Ayan, so, kung gusto nyo rin gamitin, guys, just comment down below and I will leave the link of the seller in the description box. So far, nagustuhan ko naman tong product na to and tutuloy-tuloy ko pa siya para talagang totally na ma-achieve natin yung skin na gusto natin. And yun lang, guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Story of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!